Hey Hustlers! Today, pag-usapan natin ang project management. Importanteng skill ng project management kung gusto mong mag-lead ng isang team o ng isang grupo. As a lead, hindi pwedeng puro tiwala sa sarili at lakas ng loob lang ang meron ka. Dapat kaya mo ring magplano and mag-execute ng mga plano mo para ma-achieve yung business goals or yung company goals ng pinagtatrabahuhan mo. Pero as a lead or a PM or a project manager, hindi ibig sabihin nun, ikaw lagi yung masusunod. Minsan, facilitator ka lang. Pero teka, ano nga ba ang project management? Well, basically, ito yung pagmamanage ng project. Simula hanggang sa matapos ito. Simula planning, hanggang execution, hanggang review. Ano naman ang project? Ang project ay set of interrelated tasks na may simula at may katapusan. Normally, bago to sa inyo. Kasi kung normal nyo na itong ginagawa at hindi ito bago sa inyo, normal process flow nyo lang yun or business as usual lang. Kapag sinabing project is bago to sa inyo, kaya kailangan nyo pang pagplanuhan. So, ano yung SOPs for project management? Depende sa kung anong model yung susundan mo. Merong Agile, APM, or Prince2. Pero i-assume natin na nagsisimula ka pa lang at hindi mo naman kailangan ng certification course kaya hindi na ito yung i-discuss natin. Personally, I follow a 3-step process. Scoping and planning, execution and monitoring, and then review. Sa scoping, pinakamaraming dapat pag-isipan and i-clarify. Kasi yun yung pagplano eh. First na dapat mong pag-isipan is yung goal. Parang basic, no? Pero madali kasi itong mabaliwala kapag masyado ka nang immerse dun sa project. Halimbawa, kapag inutusan ka mag-organize ng isang concert, ang goal mo talaga for that concert should be fundraising. Pero ikaw, masyado kang nadala. Gusto mo yung pinaka-magarbong venue, pinaka-mahal na mga artist, pinaka-masarap na catering, lahat kaya ang ending, sa halip na makapag-fundraising ka, lahat ng kinita mo is na-offset lang ng expenses mo. Which at the end of the day, hindi mo na-hit yung goals mo. Next is yung actual deliverables. Halimbawa, yung concert kanina. So, nag-organize ka ng concert, akala mo okay na, nung pala gusto ng boss mo ng media mileage out of it. Ngayon, natapos yung concert, walang media mileage na nangyari. And then, next is resources na available sa'yo. Hindi lang to budget or pera. Pwede ring manpower, tech resources, or kahit ano na kailangan mo para magawa yung project. Next is timeline. Kung concert yan, ano yung non-negotiable date? May hard date ba or pwede ma-move yung concert? Pero yung non-negotiable dates, hindi lang yan dun sa mismong project, kundi pati dun sa mga deliverables within the project. Halimbawa, kailangan mo mag-book ng venue, kailangan mo mag-book ng artist, kailangan mo mag-hire ng media, kailangan mong gumawa ng poster. Malamang, una mong dapat ma-book yung artist and yung venue bago ka makagawa ng poster. So, mas maiksi yung oras mo para mag-book ng mga kailangan i-book at mas mahaba yung oras mo para makagawa ng poster. Tapos, mauuna yon bago ka makapag-invite ng mga attendees or guests. Next is accountability. Madalas nakakaligtaan to kasi iniisip ng iba na alam naman na ng mga tao kung ano yung responsibilidad nila. Pero isa sa main reason kung bakit may mga tasks na hindi nagagawa is dahil hindi alam ng tao na sila yung ine-expect na gumawa nito. And ultimately naman, kapag may hindi gumalaw sa project or may hindi nangyari, as a project manager, ikaw pa rin yung pinaka-accountable doon. Kaya maganda na simula pa lang na-clarify na sa mga tao kung ano yung expectations from them. Pag-usapan nyo na rin na in case may disagreement or concern, sino yung in charge for final decision. Or kung hindi isang tao lang, ano yung process para mag-arrive sa final decision. Para quicker yung decision making and at the same time, less stressful din para sa lahat. Para hindi na kayo naghuhulaan kung sino ba yung accountable. Once na-scope mo na yung project, next step is brainstorming na with your team.
The earlier na makonsult mo yung team mo, the higher the chance for buy-in o yung suporta nila para dun sa project. Dito nyo na ipa-finalize yung breakdown ng gagawin, kung kailan to kailangan, tapos kung sino yung in charge, and yung other details pa ng bawat deliverables. Kasi dito ka na magde-delegate sa bawat member of the team. Dito usually lalabas yung mga concerns kasi dine-delegate mo na dun sa actual na tao na gagawa yung mga dapat nilang gawin. So, dito nyo rin pagpaplanuhan kung ano yung mga risk or yung mga hindi dapat mangyari na pwede mangyari and paano nyo yun maiiwasan. Kapag meron na kayong plano as a team, gumawa na kayo ng Gantt chart or ng final timeline nyo ng project. Next step is execution and monitoring. Kung tama yung ginawa nyong scoping and planning, dapat puro gawa na lang kayo dito. Pero kung sakaling may mangyaring problema, dapat marunong din kayong mag-adjust. Hindi pwedeng stick to plan kayo kung hindi na masusunod yung plano. Kailangan maghanap kayo ng workaround. For example, yung concert, nagka-COVID. So, huwag nang ituloy. Hindi dapat laging showstopper. Baka pwedeng gawing online or baka pwedeng ma-postpone, kakausapin lang yung mga suppliers. Although, good to know din minsan kung talagang tama na para matuto kang mag-cut loss. Pero kung wala namang global crisis, hindi normal na i-stop mo yung project midway sa execution phase. Kung may problema man, dapat nakita mo na yun nung scoping or planning pa lang. Sa execution phase, kailangan yung i-monitor yung progress. Gumagalaw ba yung project? Gaano kabagal or gaano kabilis? May problema ba? As a PM, trabaho mong tanggalin lahat ng bottleneck and i-assure na nakakasunod kayo sa timeline na sinet nyo. Once tapos na yung project, last part is review and assessment. Kamusta? Ano yung mga naging achievements nyo? Ano yung mga naging problema nyo? Na-hit nyo ba yung goal nyo? Ano yung mga okay na ginawa nyo? And ano yung mga pwede nyo pang ma-improve? Kailangan i-document nyo to for future reference. And at this time, it's good na rin to recognize the help of everyone. That's it. Yun yung basic process ng project management. So, next time na may inutos sa'yo na project, trust the process. Huwag ka basta-basta magpadala sa big idea or sa mga magandang pangako. Kailangan may plano. Lahat ng magandang proyekto, nagsimula yan sa isang plano. As a first step, hindi mo dapat ini-aim na patayin yung evil dragon. Pag-aralan mo muna kung paano humawak ng espada. Keep hustling!